Hi guys, it's me again, Bisaya. Happy Valentine's everyone. Happy Puso Day. Yan. So, i-flex ko lang guys yung na-receive ko this Valentine's gift from Sweetie Sean Vlog. Ayan, binigyan niya ako ng Valentine's gift. So, i-unboxing ko lang yung gift niya sa akin. Yan. Amin naman guys na ayun. Sarap naman yan. Oh, ang sweet niya guys. Tingnan mo ang gift niya sa akin. Happy Valentine's. Yan. Thank you sweetie siya sa iyong regalo na Happy Valentine's Day. Yan. Ayan. To Cheryl, Happy Valentine's Day, Bisaya. Kuday. Ayan. Yan yung regalo niya sa akin. Kita ba? Ayan. Yan yung regalo niya sa akin. With love pa talaga. Ano ba ito? Si chocolates. Taray. Chocolate niya siya guys. Ayan. Si Garadofa food. Ayan. Ang binigay niya sa akin. At saka ito yung pinaka-cute sa lahat. Para mag-shota lang kami, diba? Yan. Thank you sa iyo, sweetie siya. Sa yung binigay na regalo. Yan. Hindi ko pa naman birthday, pero parang birthday ko na, diba? Yan. Ito pala yung laman, guys. Yan. Si Jerry Chocolates. Ayan. So, tikman natin yung binigay niya. Kung masarap ba. Okay naman. Okay. Tapos, si Kaina naman, si Angel Vlog, ay nagbigay din sa akin ng regalo, Valentine's gift daw niya sa akin. So, nag-advance na rin sila, kasi malapit na rin yung birthday ko. Ayan, binigyan din niya ako ng Valentine's gift. Ayan. Tingnan natin kung ano to. Oy, damit. Damit pala. Kala ko kumot. Oy, binigyan niya ako damit. Ayan. Ay, binigyan niya sa akin yung sinasabi kong hiningi ko. Ayan. Ayan. Yung damit na gustong gusto ko na hinihingi ko sa kanya. Ayan. Diba? Ayan. Yun yung regalo niya sa akin, yung damit. And then, nag-order din ako sa Shopee ng jelly case. Kaya lang, sobrang laki niya guys. So, ganito kalaki? Bintang mas kanya. Ito yung dumating. So far, sobrang laki niya. Hindi siya kakasya dun sa ayan o, yung dumating. Size 10 kasi. Ayan. So, yung ikaw man, sabihin mo sa kanya. Ito o, hindi siya kasya kasi size 10 siya. So, hindi ko nakita. Ayan yung, ito yung lagayan niya. Ayan. So, dito ko sa ilalagay yung itong yung opo. Ayan. So, sobrang laki niya. Kaya, sayang. Ano pa naman to siya guys? 211 siya. Sana ma-adjustan siya, no? Pero hindi yata eh. Kaya, sayang yung yung binili ko. Ay, pwede yata siya. Pwede yata siya ma-adjust. Hindi ko alam. Wala akong alam. Ganyan kasi, masyado kasi siyang manipis tong tablet na to. So, gusto ko, bilhin siya ng Kaya lang, nagkamali ako ng bili. Hindi siya fits. Ayan. Hindi siya fits sa sa binili ko. Sobrang laki. Kasi, siya,
10 inches to eh. Yung binili ko. So, yung alam mo naman katangahan ni Bisaya, ako dahil order lang ng order. Eh, mali pala. So, yan. Hindi siya fit. So, hindi ko alam kung saan ko siya ibibigay. Yun lang guys. So, yun lang i-share ko sa inyo today guys. And happy birthday. Ay, happy birthday! Happy Valentine's to everyone. Sa lahat ng may partner, sa lahat ng may shota or sa walang shota, happy Valentine's Day. So, actually guys, yung Valentine's Day ay hindi lang naman sa February yan pwede nating i-celebrate, no? So, pwede din natin siyang i-celebrate every day sa mga taong mahal natin. Hindi lang ngayon na day or ngayon na month i-celebrate kasing happy Valentine's Day. So, by showing na nagmamahalan kayo ay everyday Valentine's Day. So, i-shoutout ko lang yung mga taong laging pumupunta sa live streaming ko. Shoutout ko lang yung Team Suli Distrito, the White TNB Premier, the Team Happy Kulab Premier. Ayan, sa lahat ng mga BKD family, ayan, happy Valentine's sa inyo guys. Sa mga lahat ng mga OFW na nasa ibang bansa, happy Valentine's Day. Sana masaya kayo kahit malayo kayo sa inyong mga pamilya. Yun yung tunay na pagmamahal. Yung kahit malayo kayo ay dama nyo pa rin yung pagmamahal ng mga nasa yung pamilya nyo na hindi nyo nakasama. So, happy Valentine's to everyone. And sana yung mga may jowa, walang forever joke. Basta yun lang guys, yung i-share ko today na sobrang naano lang ako. Sayang naman ang laki ng order ko, pero hindi siya kasya. So, at saka shoutout ko lang din si Sweetie Shashon Vlog, kanyang pa-Valentine sa akin. Ayan, thank you. Ang sweet mo. So, para kami mag-shota guys, no? Naniregaluhan niya ako ng Valentine's pack yung Valentine's na binigay sa akin. Ayan, from Sweetie Shashon Vlog. Ayan, shout out sa iyo. And thank you sa iyong regalo. Ayan, pakita mo nga. Kung gusto niya, ulian na lang niya, no? Tingnan mo nga, patingin mo nga. Tingnan mo, ito. So, dito na din guys mag-end. Ayan, Bisaya ako guys now signing off and happy Valentine's. Mabuhay!